Hi guys, today gagawa tayo ng custard cream. I-ano lang natin, beat lang natin ating 1 tablespoon custard in half milk para hindi siya mag-crumble better. Walang bump pag ano natin. Lagay na natin ang ating 2 tablespoon sugar at 1.5 cup of milk. And guys, i-beat lang natin ang ating sugar at saka 1.5 milk. At dandan natin ilagay ang ating glass of milk. Ayun, halo lang natin custard cream. At i-beat natin dahan-dahan until mag-creamy siya. Ano lang, i-beat natin ng beat para hindi siya mag-ano, wala siyang bumps sa loob. Until maging creamy siya, ready to serve ng ating custard cream. Ito siya i-serve with apple pie. Siguro ka ng apple pie, kaya ito. Na sauce pa. Ayan. Lagay natin dito ang ating sauce, mga langga. At may spoon siya. Maliit. So, ito ready to serve. Pinamayos mga langga para wala siyang bump. Iwas bump. Ayan. Until maging creamy siya. At yung fire, hindi masyadong high fire. Low fire lang para dandahan yung pag-ano niya. Kasi baka masunog. Yung soft cream lang itong natin para pang dripping natin sa ating apple pie. Hindi siya masyadong yung cream na yung kakainin natin alone. Kaya na natin kainin ang ating apple pie with custard cream. Masarap siya na combination mga langga kasi may siya, blackberries. Yun, may blackberries siya, ang ating pineapple pie. Yung blackberries at saka strawberry, parang masim-asim siya kunti. Tapos yung apple, matamis. So, perfect blend yung taste niya. Perfect combination. Napaka-healthy niya. Hindi siya masyadong matamis kasi from the fruit itself, siya, maasim kunti. Thank you mga langga sa subaybay na aking mga videos. Super yummy siya. Thank you so much sa support nyo guys, sa laging pagpunta na aking premiere at walang sawang support. Thank you so much. At sa mga hindi pa nakasubscribe ng aking channel, please click the button and i-ring lang yung bell at pindot yung all. Thank you so much. God bless.